Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi at sumain. Amabad. Una sa lahat, ang papuri, pasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala sa mga, yabi, mga biyayang niya sa ating lahat. Nawa ang pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sa kanyang mga pamilya, sa mga sahaba, sa mga sumusunod at sa mga tumatak sa landas ng Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po ay bigyan natin ng pagtatalakay ang salah. Ang sala o ang dasal ay ikalawang haligi sa limang haligi ng Islam. Ito ay tungkuling dapat gampanan ng bawat muslim at muslima na nasa wastong gulang labing lima pataas at may sapat na pag-iisip ang sino mang tumigil sa pagsagawa ng sala ay maituturing na siya ay kafir ayon sa nagkakaisang hatol ng mga pantas ng Islam. Sa lahat ng gawa ng tao, ang kanyang pagsasagawa ng sala ang una niyang pananagutan sa araw ng paghukom. Ang pangalawa, ang pagsasagawa ng sala sa jamaa, kongregasyon, ang maramihan. Sa masjid ay tungkulin ng mga lalaki ang limang sala sa araw at gabi ay ang sala ng Fajr, madaling araw. Sala sa Dohor, tanghali. Sala sa Aser, hapon. Sala sa Maghrib, paglubog ng araw. At sala sa Isya, ang gabi. Itnatagubilin sa isang Muslim na pumunta sa masjid ng panatag at mahinahon. At itnatagubilin din magsagawa ng dalawang rak'a ng sala na kung tawagin ay sala sa pagbati ng sa pagbati sa masjid bago maupo. Ang pangatlo, kailangan takpan ang aura. Sa pagsasagawa ng sala, ang pagharap sa kibla o dakong kinaroroonan ng maka ay isa rin sa kondisyon upang maging ganap na tanggap ang sinumang magsasagawa ng sala. Ang kailangan isagawa ng sala sa takdang oras na ito. Hindi, da, hindi tanggap ang sala sa isinagawa bago sumapit ang takdang oras ng pagdarasal o ang sala. Maliban na lamang kung naglalakbay, ipinagbabawal ang pagpapahuli sa pagsagawa ng sala sa takdang oras na ito. Kailangang isagawa ng isang Muslim ang sala ng may kapanatagan at kababaang loob. Ang mga oras ng sala at bilang ng raka. Ang takdang oras ng Fajr ay nagsisimula sa pagsapit ng madaling araw hanggang sa bago lumubog ang araw. Ang sala na ito ay binubuo ng dalawang raka. Ang tagdang oras naman ng dahor, dohor ay nagsisimula pagkatapos ng tanghaling tapat hanggang sa uh, ang anino ng isang bagay ay bago maging kasing haba nito. Ang sala na ito ay binubuo ng apat na raka. Ang takdang oras naman ng aser ay nagsisimula kapag ang anino ng isang bagay ay kasing haba na nito. Ang salana ito ay binubuo ng apat na raka. Ang takdang oras ng maghrib ay nagsisimula naman ng takip silim o sa pamumula ng langit na siyang resulta ng paglubog ng araw. Ang salana ito ay binubuo ng tatlong raka. Ang takdang oras ng isya ay nagsisimula kapag naglaho na ang takip silim hanggang sa bago maghating gabi. Ang salana ito ay binubuo ng apat ang ibada at ang muamalat. Ang mga gawain sa Islam ay nahati sa dalawang pangunahing uri ang ibadat at ang muamalat. Ang ibadat, mga pagsamba, ay ang mga ritual na tungkulin na may kinalaman sa pagsamba na tulad ng sala, zaka, saum at hajj. Ang muamalat, mga pakikitungo ay sumasaklaw naman sa mga gawain sa buhay na may kaugnayan sa pakikitungo ng isang tao sa kanyang kapwa-tao, pamilya, lipunan at kalipunang muslim sa kabuuan, maging ito man ay kinala may kinalaman sa politika o ekonomiya o kultura o batas o mga alituntunin sa moralidad. Pambansa o pandayigdigan man, ang, mu ang muamalat ay ginagampanan para sa pagsamba sa pangkalahatang kahulugan. Bakit kailangang magsagawa ng sala? Marami at malawak ang mga dahilan, ngunit ito ay ilan. Una, sapagkat ang pagsagawa ng sala ay isa sa pinakadakilang mga uri ng pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala na ibig niyang gawin natin. Pangalawa, bilang pagpapasalamat natin sa Kanya dahil nilalang niya tayo sa may pinakamataas na pantas, antas. Dahil pinatubayan niya tayo sa Islam. Nang sa gayon, ito ay magsilbing isang pagkakataon para sa ating mga Muslim upang may parating natin sa Kanya ang mga nararamdaman natin at mga pangangailangan natin sa Kanya. Wa akhir dawana, kalokiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.